Programang ito ay rated SPJ, striktong patnubay at gabay ng may alam ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, kalukuhan, sabog, hagdog, dumbbell ay angkop sa mga gustong sumaya na manonood. Action! Sa inyo, tayo naman po ay magbukas ng plato at oh my God! Ng mga ating bukasan tsaka ito. Yan. Yan. Habang tayo tipon ng dito habang ipon ng tubig kasi mahirap ang tubig dito sa amin dito sa San Francisco, Quezon ay hugas mo ng plato. Sama nyo ako mga adult. Yan. Yan. Nakam. Sabon mo tayo ng plato. Okay. Okay. Itong gagamit natin ay Max Glue. Ayan. Samahan nyo ito isang ating kamay. Tayo natin yan.
Quezon. Nag-ano tayo. Hirap ng isang kamay. Pero kakaya natin. Sabi nila, kaya-kaya. Kasi yan po ang aking buhay araw-araw. Hindi ko lang na sa aking content, pero sama natin gawa. Yan. Tapos mahintan natin ang pagbambaw. Yan. Okay. Hindi nyo pa tayo ng sabon tayo sabon atin, tapos nag-ipon tayo buhay ng habang nag-aipon ng tubig, tapos mag-kuha. Mahina ang tulo. Hanapin mo pang talaga bandodong yung unang batch. Inuna po na yung mga plato at saka mga tapaw roll. Ito na tayo mag-gawin kahit na mahinang tuhod. Tiyaga. Karato na. Pwede natin basahan na. Ang buhay nating ito, yan. Ang daming gula natin kapugasan.
puno na naman para sa panglang balmal. Wala nang todo. Ang gamitan natin yung ano, yung nipon natin. Ang hila na naman. Hindi kaya magkat. Okay. Tapos na kung isang unang buhok sabon at mamaya na ulit.